follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Ay, pambihira naman oh. Ginabi na talaga ako. Hindi man na siniguradong ayos yung makina bago bumiyahe. Ay, kabwisit. Ay, saan na ba ako? Teka. Ano yun? Sinong nariyan? May baril ako. Huwag kang magkakamaling biglang lumabas at sumubog sa akin, ha? Hindi ka sasantuhin ng bala ko. Ay, Diyos ko. Ano to? May ganito bang kalaking... Bini! Huwag kang gagalaw! Sige, subukan mong lumusob halimaw ka at tatagpasin ko yung ulo mo. Ano ba yun? Aso? Baboy ramo? Anong klaseng hayop yun? Bakit ganyang kalaki? Parang oso. Hindi hayop ang isang to. Demonyo to. Mabilis ka bang tumakbo? Ha? Bakit tayo tatakbo? May itak ka. Pinagbantaan mo na nga eh. At ito, may baril ako. Nagulat lang naman ako kaya napaurong ako ng kung anong hayop na yun eh. Sinusubukan ko lang kung matatakot. Ang kaso hindi. At sa totoo lang, hindi yan ang tipo ng hayop na inaakala mong kakayanin ng itak at baril. Anong ibig mo sabihin? Basta takbo! Takbo na, bilis! Kalokohan. Hindi ako tatakbo. Teka! Wag! O, diba? Tumba. Mayroon bang hayop na kayang... Imposible. Paano pa nakatayo yun eh? Natamaan na yun sa ulo ah. Sinabi ko na sa'yo eh, ang kulit mo! Lumayo ka! Bini! Hayop kang aswang ka! Etong sa'yo! Tara na! Bilis! Teka, para saan? Ang dilim! Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Dito dali! Sumunod ka! Wala na ata. Naiwan na natin. Huwag kang palilin lang! Tumakbo ka lang! Hanggang doon sa kalsada! Mapandin lang ang hayop na yan kaya huwag kang titigil! Oo! Layaan mo ako! Tulong! Layaan mo ako! Bini! Magandang araw, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng Sitio Pangil. Ako po si Celia, isang tubong Quezon na ngayon ay nakatira na dito sa Kalakang, Maynila. Matagal na akong nakasubaybay sa channel ninyo, subalit ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na buuin ang liham na ito. Hanggang saan aabot ang inggit at pagkaganid sa pera at ari-arian ng isang tao? Sapat ba itong dahilan para kumitil ng buhay? Yan ang mga katagang nabasa ko sa unang pahina ng kwaderno ng aking lola Cecilia matapos namin siyang ihatid sa kanyang huling hantungan 2 taon na ang nakakaraan. Kuwela at mabait, yan ang pagkakakilala namin sa kanya. Bukod sa maalaga ay talagang makwento. Isa sa mga pinakatumatak na kwento niya sa aming magkakapatid ay ang kanyang karanasan sa kamay ng isang mabangis at mapanlinlang na aswa. Akala namin noon ay gawa-gawa lamang niya ang mga kwentong yon. Hanggang sa makita namin ang isang lumang kahon kung saan nakasilid ang mga luma niyang kwaderno. Hindi pala basta kwento lamang ang lahat dahil personal niyang naranasan ang bawat eksena sa kwentong nagpakilabot sa amin noon. Isasalaysay ko po ang kwento base sa pagkakasulat niya sa kanyang kwaderno para waring siya ang nagkikwento sa inyo. Sa palagay ko ay mas magiging maganda ito sa ganoong paraan. Binago ko na lamang ang pangalan ng lahat ng mga taong sangkot sa kwentong ito. Kayo na po ang bahala, Sir Jupiter, at sa mga makakapakinig, kayo na ang bahalang humusga. Diyos ko po, akala ko hindi na natin matatakasan yung asong yun.
Kung nakinig ka lang sana kagad, hindi na tayo maiipit ng ganun. Malay ko ba? At isa pa, kahit naman tumakbo tayo kaagad, maaabutan at maaabutan tayo ng... Ano nga bang tawag doon? Ano ba yun? Aswang. Ha? Aswang? Ang hayop na yun ang gumagalang aswang dito sa baryo. Maswerte ka't doon ako napadaan. Kung nagkataon, balita ka na lamang siguro bukas. Pinaglololoko mo ba ako? Paano magkakaroon ng aswang? Hindi totoo mga yun, no? Ay, yan ang hirap sa inyong mga laking bayan. Hirap maniwala sa mga kwento naming mga taga-baryo. Pero bahala ka. Wala namang pumipilit sa'yo na maniwala ka. Maiba ako. Anong oras na't naroon ka pa bandang Kakawayan? Anong ginagawa mo dun? Lalo na't isa ka pang babae. May problema ka ba sa pagiging babae ko? Wala akong sinabing ganun. At saka bakit ka may baril? Sino ka? Ay, naliligaw ako eh. Hinahanap ko yung bahay ni Sinang Manlapas. Inimbitahan niya kasi ako dun eh. Kung ganun, ikaw ang imbestigador na inupahan niya? Kilala mo siya? Oo, biyanan ko siya. Maswerte ka talaga't nagkita tayo doon. Dahil kahit makatakas ka sa demonyong aso na yon, matutulog ka naman sa labas ngayong gabi. Halika, sumunod ka sa akin. Sandali. Hindi na ba tayo masusundan ng asong yun? Baka nariyan lang yun sa paligid ah. Hindi yun basta-basta susugod, lalo na't dito sa kalsada. Mga walang yang mga kagaya ng hayop na yun. Pero hindi sila basta-basta umaatake nang sa tingin nila ay maraming maaring makakita sa kanila. Pambihira naman talaga oh. Bilisan mo na. Sandali. Anong pangalan mo? Ronaldo. Ronaldo de la Cruz. Ako ang asawa ng taong hahanapin mo. Ganun ba? Ako naman si Cecilia. Cecilia Manaloto. Ang totoo, ayaw kong tanggapin ang kasong yun. Madalas na mga investigasyon tungkol sa anomalya sa mga kumpanya ang hawak ko. Humahawak rin ako ng mga kaso ng mga taong pinagtaksilan ng kanilang asawa. Ako ang humahanap ng patunay na tinatarantado sila ng mga taong pinagkakatiwalaan at minamahal nila. Marami nang nag-alok sa akin ng trabaho na may kinalaman sa mga mamamatay tao at mga sindikato. Subalit tinanggihan ko ang mga yon. Ayaw ko kasing ilagay talaga ang aking sarili sa panganib. Subalit kakaiba ang kasong ito. Ang gagawin ko lang ay hanapin ang nawawalang anak ng isang mayamang pamilya na biglang nawala, patay man o buhay. Noong una ay tinanggihan ko rin ito, subalit 5 beses na mas malaki ang alok na bayad sa akin. Isa pa lumuhod at nagmakaawa sa harapan ko ang ina ng nawawalang babae. Isa pa rin, biglang nagkasakit ang aking bunsong kapatid, kaya naman kinagat ko na ang alok. Bukod doon ay kinausap rin ako ng aking ama. Malaking kliyente di umano ang pamilya Manlapas at nakatutulong sila sa aming ahensya. Grabe. Napakalawak naman ng maisang to. Sa pamilyang Manlapas ba lahat ng to? Oo, bukod sa maisan, meron pa silang kapihan at koprahan. Nagbabalak na rin sana kaming magsimula ng palayan kung hindi lang nawala si Amanda. Ang totoo, nakatakda na siyang pumirma ng mga papeles na maglilipat sa pangalan niya ng mga ito. Subalit bigla naman siya naglaho. Hindi ako nagsalita nang marinig ko ang sinabi niya. Tiningnan ko lang siya ng palihim habang papalapit na kami sa isang napakalaking bahay na may 2 palapag sa dulo ng maisan na yon. Hindi ako manghuhula, subalit kaya kong malaman ang totoong nararamdaman ng isa batay sa galaw ng mga mata nito. Isa yung kasanayan na natutunan ko na lang siguro ng dahil sa trabaho ko. At masasabi kong napakalungkot ni Ronaldo ng mga oras na yon. Mama, si Ronaldo po ito. Kasama ko po si... ano nga ulit ang pangalan mo? Cecilia. Cecilia Manaloto. Kasama ko si Cecilia Manaloto, yung investigador daw na inupahan nyo. Mama! Naririnig kita. Sandali. Nasaan ba kasi si Mang Mario at ako pang kailangan magbukas ng pinto? Ay naku,
Magandang gabi, Mama. Magandang gabi ho, Ginang Manlapas. Aba, at ikaw nga. Salamat naman at pumunta ka. Ngayon pa lamang ay nagpapasalamat na ako sa'yo. Halika, sige, pasok. Ay, maraming salamat po. Sandali. Bakit magkasama kayo ni Ronaldo? At bakit ang dumi ng mga damit ninyo? Lalo na ang mga pantalon ninyo. Puro kayo putik. Maging ako ay nagulat nang mapatingin ako sa aking katawan. Puro talsik ng putik ang pantalon ko at may mga bakas rin ng lupa sa aking mga braso at damit. Sasagot na sana ako noon para sabihin ang nangyari ng tila nakipag-unahang sumagot sa akin, si Ronaldo. Mama, nakita namin ang halimaw. Muntik na nung atakihin si Cecilia. Kung hindi ako dumating, baka kasama na siya ni... Imposible. Ilang beses ko na bang sasabihin sa'yo na hindi totoo ang mga halimaw na yan? Nang dahil sa mga kwentong yan kaya humihina ang bentahan natin dito. Nakakairita. Sa halip na hinahanap mong asawa mo kasama ang mga otoridad, ay gala ka ng gala sa kakahuyan. Ipagpaumanhin po ninyo, Mama. Pero Mawalang galang na ho Pero totoo yung sinabi niya, Ginang Manlapas. Nakita po ng dalawang mga mata ko ang isang malaking hayop. Kulay itim. Pula ang mga mata at parang pinaghalong aso at baboy ang itsura. Ilang beses ko nang ipinasuyod ang paligid ng lugar na to nang dahil sa paghanap ko sa aking anak. Sa loob ng 2 linggo, umaga, tanghali, gabi, madaling araw, may umiikot para tingnan ang paligid. Pero wala silang nakita na kagaya ng sinasabi ninyo. Bakas ko ang inis sa mga mata ng ginang. Hindi ko alam kung ano ang eksaktong ikinaiinis niya. Pero halatang gusto niyang iwasan na pag-usapan ang nilalang na nakita namin ng manugang niya. Hindi siya naniniwala sa amin kundi ayaw niyang maniwala sa amin. Pasagot na sana akong muli noon nang mapatingin ako kay Ronaldo. Tiningnan niya ako ng palihim na sinenyasang huwag na lamang kumibo. Siguradong may dahilan kung bakit niya yun ginawa. Kaya naman itinikom ko na lamang ang aking bibig at baka mabulilyaso pa ang ipinunta ko doon. Naku, pasensya na ho Marahil ay nakamali nga kami at baka ligaw na hayop lamang yun. Mismo. Asong ligaw, asong ulol. Pero aswang? Wala nang aswang ngayon. Ay, maiba ko. Ikaw ba ay kumain na? At bakit ba kasi ginabi ka na? Aumanhin ho. Naligaw ho kasi ako Ganun ba? Kung sa bagay, hindi naman kita masisisi. Maging ang kaibigan ng anak ko na nagrekomenda sa'yo sa akin ay minsan nang naligaw papunta rito. Ronaldo, hanapin mo nga si Mang Mario at paghandain mo ng makakain. Pagkatapos ay ipahanda mo na rin ang silid sa itaas. Yung ipapagamit natin dito kay... Paano ba kita tatawagin? Detective? Investigador? Cecilia na lang ho, para hindi na mahaba. Sige. Oh, ano pang itinutulala mo dyan? Hindi ba't may inuutos ako sa'yo? Opo, kikilos na po. Bilis! Mga wala talagang silbing mga tao rito. Kung hindi lang sana nawala si Amanda. Ay naku. Halika doon, Cecilia, at doon tayo mag-usap sa sala. Sige po. Gaano katagal kaya bago mo mahanap ang aking anak? Ay, hindi ko alam pero uunahan ko na po kayo Hindi po ganun kadaling maghanap ng taong nawawala. Kailangan ko pong makipag-ugnayan sa mga pulis na humawak ng kaso niya at kailangan kong malaman lahat ng tungkol sa kanya. Mga kaibigan, laging kasama at yung pinagkakaabalahan niya. Naiintindihan ko. Sige. Maaari ka naman manatili rito habang nag-iimbestiga. Ayaw kung uuwi-uwi ka pa. Pagkatapos ng 2 buwan at hindi pa rin makita si Amanda, ay doon na siguro tayo susuko. Hindi. Hindi pala tayo susuko. Pagkatapos ng 2 buwan,
Kikilos tayo batay sa matatapos mo sa loob ng panahon na yon. Naiintindihan ko po. Nasa akin na ang lahat. Ari-arian, pera, alahas, malaking bahay. Pero lahat ng ito hindi kumpleto kung wala ang aking anak. Kaya nakikiusap ako, Cecilia. Tulungan mo kung hanapin siya. At ibibigay ko lahat ng naisin mo pagkatapos. Makakaasa po kayo na gagawin ko lahat ng makakaya ko. Pilit mang pinigilan ng ginang ang kanyang mga luha ay kusa pa ring tumulo ang mga iyon. Tanda ng pighati na kanyang dinaramdam. Kahit sino naman sigurong magulang ay mag-aalala ng husto. Baka nga ang iba ay mabaliw pa sa kakahanap sa anak nilang bigla na lamang naglahong parang pula. Ilang sandali pa ay dumating ang isang kayumangging lalaki na may nakapumadang buhok. Siya si Mang Mario, ang kasambahay doon. May edad na siya kung titingnan sa muka, subalit hindi yun halata sa kanyang maliksing mga kilos. Sinabi niya na handa na ang pagkain. Sige na, Cecilia. Maghapunan ka na muna. Aakyat na muna ako sa itaas para magpahinga. Napagod ako sa maghapon. Ayaw niyo po bang kumain man lang? Baka ho... Hindi na. Malamang na naroon ang Ronaldo na yun. Oo nga pala. Mag-iingat ka sa isang yon, Cecilia. Malakas ang hinala ko na may kinalaman siya sa pagkawala ng anak ko. Teka, ano pong ibig niyo sabihin? Galing sa mahirap na pamilya ang lalaking yun. Ang totoo, tutol ako sa pag-iisang dibdib nila. Dahil sigurado ako na yaman lamang ang habol niya sa anak ko. Pero sadyang matigas ang ulo ni Amanda. Palihim silang nagpakasal. Tingnan mo ang nangyari. Ngayon, malakas ang habol ng lalaking yan na mapasa kanya ang lahat ng pagmamay-ari ko sa oras na mamatay ako. Mamaya ako na palang pinagbabalakan niyang patayin. Kung ganun po, bakit niyo siya hinayaang manatili rito? Dahil mas gusto kong nakikita ang mga ikinikilos niya. Basta, gusto kong manmanan mo rin siya. Naiintindihan mo? Malakas ang kutob ko na may nalalaman ang lalaking yan sa pagkawala ng anak ko. Opo, naiintindihan ko po. Matapos yun ay tumuloy na ang ginang sa pag-akyat sa itaas. Inatid ko pa siya ng tingin bago ako inaya ni Mang Mario na pumunta na ng kusina. Nahihiyaman, sumunod na ako. Umaga pa ang huling kain ko kaya kumakalam na ang aking sikmura. Talagang malawak ang bahay ng mga manlapas. Napakarami ring mamahali na mga muebles. Napapaligiran ng paligid ng mga santo, subalit may kakaiba sa pakiramdam habang naroon ako. Hindi ko may paliwanag pero parang ang bigat ng pakiramdam ko doon. Pagdating sa kusina ay naroon nga si Ronaldo. Nakatayo ito sa tabi ng lababo at kumakain ng nakakamay. Oh, nariyan ka na pala. Tama-tama, kumain ka na. Handa na daw yung silid sa itaas ayon kay Mang Mario. Hindi naman daw marumi yun. Salamat. Pagpasensyahan mo na si Mama. Mainitin talaga ang ulo nun. Lalo na't ngayon, bumababa ng husto ang kita ng maisan. Pero, naniniwala ka naman na aswang nakita natin kanina, di ba? Hindi ko alam eh. Baka malaking hayop lang yun. Asong ulol, ika nga ng ginang. Gaano ka na ba katagal na buhay? Investigador ka, dapat alam mo na walang ganong uri ng hayop. Malakas ang kutob ko na kinuha ng halimaw na yun si Amanda. Ilang gabi bago siya nawala, madalas siyang sumisigaw sa gabi. Nakikita raw niya ang isang itim na hayop na hinihila siya papuntang kadiliman. Pasensya ka na ha. Alam kong gusto mo ring makita ang asawa mo. Pero hindi kasi ako naniniwala sa ganyan eh. Kailangan ko ng pisikal na ebidensya. Yan ang nakakalungkot kung minsan. Hindi naman kasi nakikita ng mga mata natin ang lahat. Ang totoo, karamihan sa mga katotohanan ay hindi natin nakikita.
May kung ano sa pagkakasabi niya noon na nagpatigil sa akin. Tiningnan ko siya at tumingin din siya sa akin pabalik habang nakangiti. Isinubo niya ang natitirang pagkain sa kanyang plato bago naghugas ng kamay at iniwan ang hugasin sa lababo. Naglakad siya papalayo. Sinundan ko siya ng tingin nang bigla siyang tumigil. Akala ko ay may sasabihin siya subalit hindi siya kumibo at hindi nagtagal. Nagpatuloy siya sa paglakad. Hindi rin ako nakakain ng maayos. Matapos ang ilang subo ay tumayo na ako. Uhugasan ko pa sana ang pinagkainan ko noon nang dumating si Mang Mario. Siya na raw ang bahala doon at dadalhin na niya ako sa aking magiging silid. Hindi naman na ako kumontra pa at nagpasalamat na lamang sa kanya. Ay, nakaupo rin sa wakas. Ang lambot ng kamang to ah. Kaso, napakalaki naman ng bintana sa silid na to. Kakailang. Ay, pero pasalamatan lang din ako at tinayaan ako ng ginang na manatili rito. Teka, ano yun? Magpapahinga na sana ako noon nang may mapansin ako sa ilalim ng tukador na malapit sa bintana. Parang nabasa iyon ng tubig, pero wala naman akong natatandaang pag-ulan noong mga nakaraang araw noon. Maging ang nagbabadyang ulan ay hindi rin tumuloy. Kaya nilapitan ko yon at paghawak ko ay nalaman kong bakas ng langis yun. Inamoy ko yon at sigurado akong langis iyon ng nyog. Iniyasat ko ang ilalim ng tukador at sa likuran noon ay may nakita akong mga bubog. Tumingin ako sa paligid at sa ilalim naman ng kama ay may nakita akong mga putol na lubid na mukhang pinwersang putulin. Teka, bakit may ganito sa sahig? Natuto yung langis? Tapos, bubog na garapon. Ano tong isang to? Mga putol na lubid na may bahid pa ng dugo? Anong nangyari dito? Hindi to basta simpleng kaso ng nawawalang tao. Amanda, nasan ka ba talaga? Habang abala ako sa pag-iisip ay kumatok si Mang Mario. Dinala niya sa akin ang ilang mga papeles mula kay Ginang Manlapas. Yun ang ilan sa mga dokumentong hiningi ko sa kanya. Inilatan ko ang mga iyon sa kama. Pagkatapos ay tinitigan ko ang larawan ni Amanda para maging pamilyar ako sa kanyang itsura. Napakaganda ni Amanda sa totoo lang. Morena, mahahaba ang mga pilikmata at napakaganda ng kanyang ngiti. Bagay rin sa kanya ang maliit na nunal sa kaliwang pisngi sa ibaba ng mata. Subalit sadyang pagod na ako ng gabing yon, marahil dahil sa pagtakbo mula sa misteryosong halimaw sa kakahuyan. Kaya habang tinitingnan ko ang mga yon ay hindi ko na namalayan na nakatulog ako. Sa kalagitnaan ng aking pagtulog ay naalimpungatan ako sa alulong ng mga aso. Dahan-dahan akong bumangon para isara ang bintana. Nakalimutan ko pala yon. Nakapikit pa ako nang tumayo mula sa pagkakahiga at nang isasara ko na ang bintana at naaaninag ko sa labas sa may maisa ng isang babae, ginusot ko ang aking mga mata at nasiguro kong si Amanda yun. Tatawagin ko na sana siya nang bigla siyang tumingin sa akin at walang ano-ano ay bigla siyang naging malaking asong itim. Napaurong ako at napaantanda ng krus. Nang biglang tumakbo ang halimaw papalapit, pagkatapos ay bigla yung tumalon at eksaktong nakapasok sa loob ng bintana. Bumigay ang aking mga tuhod sa takot. Nagmakaawa ako sa halimaw na yun nang dahan-dahan itong lumapit at sinagpang ang braso ko. Aray! Lumayo ka! Tulong! Tulong! Cecilia, ano problema? Cecilia! Masamang panaginip lang. Parang totoo ah. Mang Mario, kunin po ninyo ang susi. Hindi na kailangan. Gising na ako. Ano nangyari? Bakit nagsisigaw ka?
Pawis na pawis ko. Wala. Masamang panaginip lang. Napagod lang siguro ako kahapon kaya nagkaganon. Ganun ba? Sigurado ka? Oo, wala kayong dapat ipag-alala. O siya, sige. Kung wala naman ng problema, iiwan ka na namin. Handa ng pagkain sa baba. Umalis na pala si mama papuntang bayan. Ako naman ay may pupuntahan rin. Sige. Walang problema. Nandito naman halos lahat ng kailangan ko eh. Nakita kong nagkatinginan sina Ronaldo at Mang Mario. Gamit ang ulo ay sinenyasan ng lalaki ang kasambahay na bumaba na habang pinagdidilatan ito ng mga mata. Dali-dali namang bumaba ang kasambahay na sinundan din ni Ronaldo. Hindi ko maintindihan si Ronaldo. May oras na mukha siya ng maamo, subalit parang may mga pagkakataong parang masungit siya. May kung ano sa paraan niya ng pagtingin ng hindi ko gusto. Matapos yun ay kaagad akong nagayos ng sarili at bumaba. Naabutan ko silang nag-uusap sa may sala. Sinabi ko naman na sa'yo, huwag na nating akyatin at malaman na binabangungot lang. Paano kung namatay? Kapag Oh, Cecilia, ang bilis mo naman. Aalis na ako. Mang Mario, kayo na pong bahala dito ha. Pasahod po pala ng mga tauhan mamaya. Babalik na lang po ako bago lumubog ang araw. Sigurado ako sa aking narinig. Paano kung namatay? Hindi ako mapalagay kaya tinanong ko kagad si Mang Mario kung ano ang ibig sabihin noon. Natigilan siya at napatitig sa akin. Subalit hindi umano niya alam ang aking sinasabi. Baka nagkamali lang daw ako ng dinig dahil sa gutom. Hindi ko naman na siya kinulit pa noon. Subalit muli siyang napatitig sa akin ang mariin nang itanong ko sa kanya ang tungkol sa mga nakita ko sa silid. Sa reaksyon ho ninyo, sigurado ako may nalaman kayo. Ano ho ba talaga nangyari sa silid na yon? At bakit may piraso ng putol na lubid na may pahid ang dugo? Ang kwartong yon, doon kinulong si Amanda kapag nawawala siya sa sarili. May mga gabi noon na parang nauulol siya. Nagsisigaw, nag-iiba ang boses. Ilang beses na siyang pinatingnan sa mga doktor pero walang nangyari. Ano pong ibig niyong sabihin? May sakit si Amanda? Bakit wala yun sa mga dokumentong inabot ninyo sa akin kagabi? Wala rin nabanggit ang ginang tungkol dun. Dahil hindi niya matanggap na isinumpa ang kanyang anak. Isa pa, wala naman talagang nakita ang doktor na sakit. Kaya ano ang isusulat? Inaswang si Amanda. Hindi, ginawa siyang aswang. Yan ang totoo. Hindi siya basta nawawala. Nakatakas siya mula rito. Ginawang aswang? Ano? At kung totoo ho yan, bakit wala rin hong nasabi sa akin si Ronaldo? Hindi ko na alam. Sinabi ko na ang nalalaman ko. Ayaw kong makarinig tungkol dito kapag narito ang madam. Ayaw kong mapalayas. Maraming tenga ang lugar na ito. Iyon din siguro ang dahilan ni Ronaldo. Naiintindihan mo. Imbestigador ka, di ba? Kaya mo na sigurong magsimula mula sa mga sinabi ko. Si Mara. Yung may edad na babae sa bundok. Yun ang huling kasama ni Amanda bago siya tuluyang nawala. Kaibigan niya ang isang yon. Baka may makuha ka sa kanya na impormasyon. Pero sinasabi ko sa'yo, hindi basta lang nawawala si Amanda. Mara? Babae sa bundok? Sino ho yun? At ano naman hong kinalaman niya rito? At bakit hindi na lamang po ninyo ako diretsuhin? Subalit hindi na yun sinagot pa ni Mang Mario. Kinulit ko siya pero sinigawan niya ako. Baka raw biglang dumating si Ginang Manlapas o kaya ay may makarnig pa sa mga sasabihin niya. Ako na raw ang bahala na humanap ng sagot sa mga tanong dahil yun naman daw ang aking trabaho. Lalo akong naghinala sa mga taong naroon. Ngunit tama si Mang Mario. Trabaho ko ang lutasin ang misteryong bumabalot sa lugar na yon at sa pagkawala ni Amanda.
Kaya naman matapos kong kumain at magkape ay kaagad akong nagbihis at hinanap ang Mara na sinasabi ni Mang Mario. Maraming tauhan ng pamilya Manlapas. Mga taga-baryo sila at pumupunta lamang sila doon tuwing umaga at umuuwi rin bago sumapit ang dilim. Tinanong ko ang ilan sa kanila at gaya ni Mang Mario ay alangan silang sumagot. Hindi ko alam kung utos iyon ng amo nila. Pero 3 sa mga naroon ang nabanggit rin ang pangalan ng Mara. Madalas nga raw nilang makita si Amanda na kausap o di kaya'y naglalakad-lakad kasama ng babaeng yun. Kaya naman hindi na ako nagatubili pa. Pinuntahan ko ng lugar kung saan nila sinasabing matatagpuan ng taong yun. At yun nga ay sa isang kubo sa paanan ng bundok, kasunod ng kapihan. Tao po! Tao po! May tao po ba dyan? At sino ka? Anong may paglilingkod ko sa iyo? Nandito po ako para kay Mara. Ako si Mara. Anong kailangan mo sa akin? Sandali. Hindi ka taga rito. Huwag mo sabihing isa kang investigador. Oho, ako ho si Cecilia. Cecilia Manaloto. Hindi na ho ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Nandito po ako dahil hinahanap ko si Amanda. Hinahanap mo si Amanda, tama ba? Opo. Alam po ba ninyong at sinasabi sa iyo ng mga taga-baryo at ng malamang ni Mario na ako ang huling kasama ni Amanda bago ito mawala? Tama po kayo. Ay, nais talaga nilang ibaling sa akin na sisi. Alam mo bang pangatlo ka ng pribadong investigador na humawak ng kaso ni Amanda? Maging ang otoridad ay binitawan na ang kaso. Pangatlo na ako? Ay nako, hindi ko na talaga alam ang tumatakbo sa isip ng sinang na yon. Pinahahanap niya si Amanda pero ayaw naman nilang sabihin sa mga humahanap ang totoo. Ano ho ang totoo? Maniniwala ka ba sa akin? Maniniwala ka ba sa isang matandang babaeng mag-isang nakatira sa paanan ng bundok? Dahil kung hindi, mag-aaksaya ka lamang ng panahon dito. Kailangan ko ho ng impormasyon. Kailangan ko mahanap si Amanda. Marami nakasalalay sa kasong to. Kaya kahit anong impormasyon ho yan, papakinggan ko. Kung ganon, sige. Pumasok ka. Doon tayo sa loob mag-usap. Pinaunlakan ko ang paanyayang yun ni Aling Mara. Aling Mara dahil sa tingin ko ay nasa lagpas 50 na siya. Sunog ang balat sa araw at mayroon ng kulay abong buhok. Hindi naman siya nakakatakot subalit may iba rin akong pakiramdam sa kanya. Pagpasok ng bahay ay kagad kong naamoy ang iba't ibang uri ng halamang gamot na hinaluan ng langis ng nyog. Nagkalat rin ang mga figura ng mga tao na inukit sa kahoy. Subalit hindi ko na pinansin ang mga yon. Umupo ako sa isang upuang yari sa kawayan at nagsimula na sa pagtatanong. Wala akong maiaalok na kahit ano sa iyo ha, pasensya ka na. Ayos lang ho. Hindi naman ho yun ang pinunta ko rito eh. Ngayon, sabihin po ninyo kung ano ang nalalaman ninyo tungkol sa pagkawala ni Amanda. At kung bakit kayo ang tinuturo na huli niyang kasama bago siya mawala. Alam mo naman siguro man tungkol sa kanyang sakit. Yung pagwawala niya sa gabi, hindi ba? Opo, pero hindi ho ba yun sakit sa pag-iisip? Pagpaumanihin niyo po pero iyon ang tingin ko dun eh. Kaya naisip kong baka nariyan lang si Amanda. Nasa paligid lang, nawawala sa sarili. Hindi ka nagkakamali. Ho? Nariyan lang siya sa paligid, pero hindi yun sakit sa pag-iisip. May sumumpa kay Amanda para maging aswang. Nang marinig ko yun, napakunot ako ng noo. Nabanggit din kasi yun ni Mang Mario pero sinong maniniwala doon? Ngunit nang maalala ko ang panaginip ko at ang malaking hayop na humabol sa akin noong unang gabi ko doon ay napaisip ako. Sinabi ko kay Aling Marang tungkol sa malaking hayop na yon at nagulat ako sa naging sagot niya. Aswang ang isang yun, Cecilia. May kakayahan ng ilang uri nila na makapagbago ng anyo. Mahirap paniwalaan,
pero totoo ang mga aswang. Pero ano pong ibig niyong sabihin na isinumpa siyang maging aswang? Paano po nangyari yun? Ang rason kung bakit naging madalas na lumapit sa akin si Amanda ay para isang guni ang nararamdaman niya. Isa akong mangkukulam at manggagamot. Hindi ko na itatago yan sa'yo. Kaya sigurado akong isinumpa si Amanda para maging isang aswang. Nagkataon lamang na hindi sapat ang kakayahan ko. Ang totoo, dapat ay pupunta na kami sa kaibigan ko noon para ipagamot siya. Subalit, nawala na nga siyang bigla. Sino naman po ang gagawa nun? At kung totoo man ho yan, nasaan ho kaya siya? Nakilala mo na ba ang kaibigan niyang si Alisa? Isang anak mayaman din na nakatira sa kabilang baryo. Alisa? Hindi pa po eh. Pero nakita ko na yung pangalang yan sa mga impormasyon na ibinigay sa akin ng nanay niya. Bakit ho? Malakas ang kutob ko na iyon ang gumawa nun sa kanya. Bakit niya naman ho nasabi yan? Basta, malakas ang kutob ko. Sinabi ko na ito sa ibang mga investigador na pumunta rito. Pero hindi naman sila naniniwala. Lalo na si Sinang. Pinagtatawanan lamang nila ako. Sinubukan kong lumapit sa Alisa na yon para mapatunayan ang mga hinala ko. Pero lagi akong ipinagtatabuyan ng mga tauhan niya. May alam po ba kayong dahilan o alitan ni Alisa at Amanda? Walang nabanggit sa akin si Amanda. Pero palagi niya sinasabi noon na palagi siyang binibigyan nito ng lutong ulam. At sa tingin ko, iyon ang ginamit ng babaeng yun para isumpa si Amanda. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko ang mga sinabi sa akin ni Aling Mara. Pero itinala ko ang lahat ng yon. Tinanong ko rin siya kung ano ang tingin niya kay Ronaldo. Ngunit wala naman siyang binanggit na negatibo rito. Mahal na mahal raw nito si Amanda. At ito lamang ang naniwala sa sinasabi niya. Araw-araw nang sinusuyod ni Ronaldo ang mga kakahuyan at ang kabundukan dito. Umaasa na makikita niya si Amanda. Sana matulungan mo sila. Huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko po ang lahat. Matapos ang usapang yon ay nagpaalam na ako. Subalit bago ako umalis ay may inaabot sa akin si Aling Mara na isang maliit na botelya na kasya sa bulsa ng pantalon. May laman yung langis at tila mga pinira-pirasong mga dahon. Sa oras na mapalapit ka na sa isang aswang, ay kukulo ang langis sa botelyang iyan at iinit. Lagi mo yan dalhin, ha? Makatutulong yan sa'yo. Sige po. Salamat. Sana ikaw na makakita kay Amanda. Bakas ko ang lungkot sa mga mata ni Aling Mara. Ngunit hindi na ako kumibo at tuluyan na lamang umalis. Bumalik ako sa mansyon ng mga manlapas at binalikan ang mga papeles na ibinigay sa akin nung nakaraang gabi. Hinanap ko ang dokumento kung saan nakasulat ang pangalan ni Alisa at nalaman ko doon na matagal nang gustong bilhin ng pamilya nito ang maisan ng mga manlapas. Ngunit si Amanda ang unang-unang tumututol doon. Tuloy! Bukas yan! Oh, Ronaldo! Anong kailangan mo? Meron ka na bang balita? O nahanap na kahit anong makapagsasabi kung nasaan si Amanda? Wala pa eh. Pero kung itatago ninyo sa akin ang totoo, paano ko siya mahahanap? Anong ibig mong sabihin? Bakit hindi mo sa akin sinabi ang meron sa kwartong to? Sigurado rin ako na sinadya mong hindi ito ay palinis, hindi ba? Tama ka. Dahil ayaw ng mama na pag-usapan yun. Malamang nasabi na sa'yo ni Mang Mario ang lahat. Totoo, dito ay kinulong ang asawa ko noon kapag nawawala siya sa sarili. Itinatali siya sa kamang yan at dumudugo na lamang ang kanyang mga braso, pati na rin binti, lalo na kapag nagpupumiglas siya. Iniwan kong mga putol na lubid sa kama, lalo na nang malaman kong dito na patutuloyin ang sunod na investigador. Kung gusto niya talagang malaman kung nasan si Amanda, bakit kayo naglilihim? Minahon ka. Kaya ako narito para sabihin sa iyo ang lahat. Humanap lang ako ng tamang pagkakataon. Narinig ko sa katiwala sa baba na baka hapon na bumalik si Mama.
Kaya heto ako sa harapan mo ngayon. Mahirap magsalita kapag narito siya. Para bang naririnig niya lahat ng bagay. Daming sinasabi. Sige, simulan mo na. Nakita mo naman ang naging reaksyon ni Mama nang mabanggit natin ang tungkol sa malaking aso sa kakahuyan. Nagbanta siya nun sa amin na ayaw niyang pag-uusapan ng kahit anong tungkol dun. Ang totoo, hindi siya ganun dati. Mabait at maaway ng Mama. Malayong malayo sa ipinapakita niya ngayon. Pero bigla na lamang siyang nagbago. Anong ibig mo sabihin? Totoong ayaw niya sa akin bilang asawa ng anak niya. Pero noon yun, masasabi kong maayos na kami. Napatunayan ko na sa kanya ng ilang ulit na mahal ko ang anak niya at hindi pera ang habol ko sa kanya. Kailan nagsimula yung sinasabi mong pagbabago sa ugali niya? Siguro mga 2 buwan ang nakalipas. Nang bumalik mula sa ibang bansa ang kaibigan ni Amanda na si Alisa. Doon nagsimula ang lahat. Lalo na nang tumutol si Amanda sa pagbenta ng maisan sa mga pamilya ng kaibigan niya. Ayos naman ang naging usapan pagkatapos nun pero doon nagsimula ang lahat. Naging mainitin ang ulo ni Mama at si Alisa nagsimula nang magwala sa gabi. At lumalala yun tuwing bilog ang buwan. Maaari mo bang ilarawan kung paano siya nawawala sa sarili? Oh, hindi lang yun. Sasabihin ko rin sa'yo kung paano talaga siya nawala nung gabing yun. Ibig sabihin, hindi totoo yung nakalap na impormasyon ng otoridad? Oo, dahil pinabago yan ng Mama. Para hindi raw katakutan ng lugar na ito at hindi humina ang bentahan. Bago magsimula ay napatingin muna si Ronaldo sa labas ng bintana. Naglakad siya saglit para sumilip sa labas ng silid bago bumalik sa akin. Sinabihan ko na siyang isara na lamang yun kung naiilang siya. Pero maigi na raw na bukasyon. Baka raw kasi hindi namin mamalayan ang pagdating ng kanyang biyanan at mapaghinalaan pa kaming dalawa na may ginagawang kakaiba. Ano nga palang sabi nila sa'yo sa paraan ng pagkawala ni Amanda? Ayun, nawala na lamang daw basta. Kahit sa investigasyon ng mga otoridad, nakalagay doon na isang umaga, hindi na lamang basta nakita si Amanda. Natulog naman daw sa kwarto niya, pero kinaumagahan, wala na doon. Hindi yun totoo. Kung ganun, ano ba talaga yung tunay na nangyari? Nginasab ni Amanda ang atay at sandali itong kumalma. Subalit hindi rin nagtagal ay muli itong nagwala. Lalo itong nagsisigaw at lalo siyang naging mukhang halimaw. Yayakapin ko na siya nun para pigilan dahil awang-awa na ako sa kanya. Nang makawala siya sa pagkakatali, umangil siya na parang layon. Bago tumalon palabas ng bintanang ito. Ano? Sandali ah. Gulong-gulo na ako eh. Sino ba talaga nagsasabi sa inyo ng totoo? Bakit naman magsisinungaling si Ginang Manlapas? Sige, sabihin na natin gusto niyang proteksyonan ang reputasyon ng lugar na to. Pero dapat, alam ko ang mga bagay na yan. Kagaya ng sinabi ko, malaki ang pinagbago niya. Maging ako hindi ko alam ang sagot sa tanong mo. Ngayon alam mo na ang totoong nangyari. Ano ang susunod mong gagawin? Kailangan kong mahanap si Amanda. Dahil kung hindi, kalahati lang ng perang ipinangako sa akin na makukuha ko. Kailangan ko ang pera para sa panggamot ng kapatid ko. Kung ganon, pagtulungan natin ito. Hanapin natin ang asawa ko. Pero sana lang hindi ka kagaya ng ibang mga investigador na tamad at walang malasakit. May ipon kami. Ibibigay ko rin yun sa'yo. Mahanap lamang si Amanda. Hindi na kailangan. Sapat na ang ibabayad ni Ginang Manlapas. Isa pa, mahal ko ang trabahong to, Ronaldo. Huwag ka mag-alala. Bukod sa pera, wala nang masahalaga sa akin bukod sa paglutas ng mga misteryo at kaso. Sinabi ko sa kanya na nakausap ko si Aling Mara at sinabi niyang maaaring ang sinabi ng babaeng yun talaga ang nangyari sa kanyang asawa. Pero wala raw talaga siyang maisip na tao na maaaring gumawa noon, lalo na kilalang magiliw at mabait ang kanyang kabiyak. Ipinaliwanag rin niya ang nangyari noong umaga. Nag-alala lang daw siya dahil baka mamatay ako sa bangungot. Matapos ang usapang yun ay tinawag siya ni Mang Mario. May pagdududa pa rin ako sa kanya. Pero base sa kanyang pagsasalita at ekspresyon ng mukha ay parang nagsasabi naman siya ng totoo. Pero kailangan ko pang magsiyasat, kaya umalis ako at pinuntahan ko lahat ng mga madalas puntahan ni Amanda. Subalit wala akong napala.
Napagpasyahan kong puntahan ang bahay ni Alisa, subalit wala di umano ito doon. Kaya naman umuwi na lamang ako. At tuluyan nang lumubog na ang araw nang makabalik ako sa bahay ng mga manlapas. Nagbabadya pa yata lumakas yung ulan. Oh, nandito pala yung sasakyan ni Ginang Manlapas eh. Pero, kanina yung isa pang sasakyan. Mukhang mayaman at may mga tauhan pang bantay ha. Tao po! Tao po! Si Cecilia po ito. Salamat po, Mang Mario. Sige nang... Cecilia! Narito ka na pala. Mabuti naman kung ganun. Ay, magandang gabi po. Halika, pumasok ka at may ipapakilala ko sa'yo. Lumapit ako sa sala kung saan naroon ang ginang. Nakita ko na kaagad ang isang dalagang nakaupo sa sofa. Mahaba ang unat nitong buhok at napakaputi ng balat. Sa paningin ko ay hindi normal ang pagiging maputi niya. Subalit hindi ko may tatanggi na napakaganda niya. Ito nga pala si Alisa, ang pinakamatalik na kaibigan ng aking anak. Siya ang nagrekomenda sa'yo para hanapin ang aking anak. Magandang gabi. Ikinagagal akong makilala ka. Matunog kasi ang pangalan ninyo sa bayan, kaya naisip ko na makakatulong ka sa paghahanap kay Amanda. Ano? May nahanap ka na bang impormasyon na makakapagturo kung nasaan ang kaibigan ko? Oo nga. Mayroon na ba? Sasabihin ko na sana kung ano ang nalaman ko sa buong maghapon. Subalit naisip ko na ang dalawang itong pinakakahina-hinala sa lahat ng nakausap ko. Kaya minabuti kong itikom muna ang aking bibig. Naisip ko na saka na ako magsasalita kapag sigurado na ako sa mga hawak kong mga impormasyon. Pasensya na po pero wala pa eh. Pero magpapatuloy ho ang kaso bukas. Ganun ba? Sige. Sana lang ay makita na siya. Kahit bangkay na lang sana. Huwag po nating unahan ang investigasyon. Hindi ba't anak ito ng pinakamagaling na investigador sa kabilang bayan? Sigurado kung mahahanap niya si Amanda. Doon ko lamang napansin ang kinakain nila at hindi ko naiwasang mapangiwi. Parang sariwang atay iyon na nakalagay sa plato. Hindi ko naiwasang tanungin sila kung ano ba talaga yon para makasigurado at sabay pa silang natawa sa aking tanong. Parang diring-diri ka naman. Sa ibang bansa, kinakain talagang atay ng baka ng hilaw. Masustansya yan at maganda para sa mga babaeng kagaya natin. Totoo yan. Kung gusto mo, bibigyan kita. Gusto mo bang subukan? Hindi na po. Busog po ako eh. Kumain ho ako sa pinuntahan ko. Ganun ba? O sige, makakapagpahinga ka na. Mag-usap na lamang tayo bukas. Sige po. Maiwan ko po muna kayo Aray! Ano ba yun? Ano yung mainit na yun? Nakatalikod at paalis na ako sa harapan nila nang biglang may naramdaman akong mainit mula sa aking bulsa. Kaagad ko yung dinukot at natigilan ako nang makitang yun ang ibinigay sa akin ni Aling Mara. Napakainit noon at kumukulo ang laman. Anong problema? Parang nasaktan ka. Wala po. Sumakit lang ho yung liig ko. Pagod lang ho siguro. Sige ho. Aakit na ho ako Mabilis kong ibinalik sa bulsa ko ang botelya. Tiniis ko yun kahit na naiinitan talaga ako. Dali-dali akong nagtungo sa hagdanan nang mapasulyap ako kay Alisa. Nakatitig siya sa akin. Nanlalaki ang kanyang mga mata na parang punong-puno ng galit. May kung anong kilabot ang bumalot sa aking katawan ng mga oras na yon, kaya mas binilisan ko pa ang pag-akyat hanggang sa makarating ako sa silid.
at pagkapasok ko ay agad kong ibinato ang botelya sa kama. Ang init nito Pero, patunay lang yun na totoo nga yung sinabi ni Aling Mara na gamit nun. Imposible namang kumulo yun ng ganun ng walang dahilan. May kakaiba sa Alisa na yun Ang mga tingin niya, kailangan ko siya makausap. Hindi ako pwedeng matakot. Kakausapin ko siya. Sandali akong umupo sa kama. Kinuha ko ang botelya. Mainit-init pa yon, subalit hindi na kumukulo ang laman. Binalot ko yon at muling ibinulsa. Bababa na sana ako para kausapin si Alisa nang makarinig ako ng sigawan ng mga nagtatalo. Narinig ko ang boses ni Ronaldo. Pero bago bumaba ay tiningnan ko muna ang aking baril at siniguradong may bala yon. Bakit ninyo biglang ibebenta ang maisan, Mama? Hindi ba't ayaw rin naman talaga ninyong ibenta yan? Ano na lang ang sasabihin ni Amanda? Huwag kang makialam dito. Sino ka ba? Ako ang may-ari kaya ako ang masusunod. Pero Mama, ano ho bang nangyayari sa inyo? Napakahalaga ng maisan na ito para sa inyong mag-ina. Huwag kang mag-alala, Ronaldo. Hindi ko naman kayo palalayasin dito. Kina Amanda pa rin naman ang bahay na to. Ang maisan lang ang nais ng pamilya ko. Pero tutol si Amanda sa pagbenta ng maisan, alam mo yan. Pero wala siya. Anong gagawin natin? Siguro, totoong may kinalaman ka sa pagkawala niya para tuluyan mo nang makuha ang maisan na ito. Ronaldo, wag mo akong pinagbibintangan. Kaibigan kong pinag-uusapan natin dito. Aba, tumigil ka na nga sa mga pinagsasabi mo, Ronaldo. Kung ano-ano na lang ang lumalabas sa bibig mo. Ang sabihin mo, gusto mong sa'yo mapunta ang maisan. Hindi ho yan totoo. Alam nyo yan, Mama. Alam nyo kung gaano ko kamahal si Amanda. Ay nako, aalis na ho ako, Tia. Sinisira na ng Ronaldo na tong aking gabi. Nakapagkasundo naman ho tayo. Bukas na lang ho natin ituloy ang usapan. Mabuti pa nga. Sige na. At ikaw, Ronaldo, Sandali lang! Walang aalis. Alisa, umamin ka na. Anong ginawa mo kay Amanda? Bakit siya naggaganon? Wala akong alam sa mga sinasabi mo. Wala akong alam sa pagiging halimaw ng asawa mo. May alam ka. Nagsimula lang naman ang lahat ng ito nung bumalik ka. At anong halimaw? Kahapon lang nung dumalaw ka rito, sinabi mong wala kang alam sa nangyari sa kanya at sa kanyang sakit. Sinabi ni Tia Sinang? Aba, kaibigan ako, no? Hinugot ni Ronaldo ang itak na nakasukbit sa kanyang bewang at walang ano-anong nilusob niya si Alisa. Subalit hindi man lang natinag ang dalaga. Simpleng inilaga nito ang itak sabay tinadyakan si Ronaldo. Sa pool si Ronaldo sa tagiliran, bumagsak ito talagang namilipit sa sakit. Nabigla ako. Sa payat ng babaeng yun, imposibleng mapatumba niya na parang bata ang isang matipunong lalaki. Napako ang tingin ko kay Alisa at kitang-kita ko kung paanong naging purong itim ang kanyang mga mata. Nagsilabasan rin ang ugat sa kanyang noo at nagsimulang umitim ang balat sa kanyang mga braso at ganoon din ang nangyari kay Ginang Manlapas. Hindi ako nakakilos noon sa pagkabigla. Maging sino naman siguro maninigas sa takot kapag nakakita ng ganoong nilalang. Ronaldo. Hindi naman na sana aabot pa sa ganito kung marunong ka lang sanang tumahimik. At hindi naman ako magkakaganito kung hindi dahil sa'yo. Sa inyo ng asawa mo. Sinabi ko na. Tama si Aling Mara. May kung anong kasama nang bumabalot sa iyo. Aswang ka. Ang babaeng yun talaga. Dapat matagal ko na siyang ipinakain kay Amanda. Hindi bale. Pagkatapos ko sa'yo, isusunod ko na siya. Ayop ka! Demonyo! Mama! Mama! Nakikita ba ninyong babaeng to? Mama! Pati ba naman? Alisa! Anong ginawa mo? Wala nang magagawa ang mga sigaw mo. Ayaw ko kayong patayin.
Pero dahil sa ginawa mo, ginalit mo ako. Ngayong gabi, wala akong ititira ni isa sa lugar na to. Paano mo ito nagawa kay Amanda at sa pamilya niya? Wala silang ipinakitang masama sa'yo. Amanda, Amanda, Amanda. Puro na lang Amanda. Lagi na lang siyang pinakamagaling. Ang pinakamaganda. Ang pinakapinupuri ng lahat. Kahit wala siyang ginagawa, siya pa rin ang magaling. Tapos kinuha pa niya sa akin ang pinakamamahal ko. Ikaw, Ronaldo. Si Raulo, bago ka pa ipakilala sa akin ni Amanda, matagal na kaming magkasintahan. Eksakto. At kasalanan ko bang napaibig mo ako? Kaya nagawa mo akong akitin. Oo. Ang kaso, hindi ka maakit-akit. Ipinakita ko na sa iyo ang lahat. Pero si Amanda pa rin ang pinili mo. Tapos nang makiusap ako sa kanya na ibenta sa akin ng maisan, ayaw pa rin niya. Ninoble ko na nga ang presyo eh. Ang gusto niya, kanya ang lahat ng magandang bagay. Ang babaw ng dahilan mo. Ang sabihin mo, demonyo ka talaga. Baliw ka na. At likas na masama. Demonyo? Siguro nga. Pero gagawin din kitang kagaya ko kapag inihatid na kita sa impyerno. Akmang aatake na sana si Alisa nang biglang dumating si Mang Mario dala ang isang supot ng asin. Isinaboy nito iyon kay Alisa dahilan para malapnos ang balat nito at mangisay sa sakit. Doon na ako humugot ng lakas ng loob. Mabilis akong bumaba ng hagdan at nilapitan si Ronaldo. Hinila ko siya papalayo doon. Anong tingi-tingin-tingin mo dyan? Walang kwentang kampon. Sige Sinang, atakihin ang matandang yan. Tampalasan. Patuloy sa pagsaboy si Mang Mario. Natamaan din niya ang amo at nalapnos din ang balat nito subalit nagpatuloy ito at dinamba siya. Kakagatin na sana siya nito nang pinaputukan ko yun. Bumagsak sa ibabaw ni Mang Mario ang katawan ni Ginang Manlapas na balot ng katahimikan ng lugar. Ngunit sa muling pagsigaw ni Alisa ay bumangon ang babae at sinakal si Mang Mario. Kukunin ko na sana ang supot ng asin nang bigla naman akong dambahin ni Alisa. Nabitawan ko ang baril at naipababawan niya ako. Dapat ata hindi na kita inirekomenda. Sa kagustuhan kong maging makatotohanan ng arte ko, nakapagdala pa ata ako dito ng maling tao. Hindi bale. Masusolusyonan naman to. Sumigaw ako ng malakas. Pinilit kong labanan siya subalit puro sugat at galos lamang sa braso ang tinamo ko. Ramdam ko ang pagtalsik ng dugo sa aking mukha habang sinasalag ang mga atake niya. Nang biglang may dalawang lalaking pumasok, yun ang mga tauhan na kasama ni Alisa. Subalit napasigaw na lamang ang mga ito sa takot ng makita ang nangyayari. Umalis sa ibabaw ko si Alisa at mabilis na tumakbo papalapit sa dalawa niyang tauhan. Pinaputukan siya ng mga ito subalit walang nangyari. At pagtingin ko ay nakahandusay na ang mga iyon sa sahig. Ronaldo! Sige na! Tumakbo na kayo ng Cecilia! Doon na kayo dumaan sa likod! Huwag na ninyo akong alalahanin! Hindi ko kayo iiwan dito para pagpiesta ng mga yan. Akita kong tumayo si Ronaldo, hawak pa rin niya ang tagilirang tinamaan ni Alisa. Kinuha niya ang mga taga at kaagad niyang tinadyakan si Ginang Manlapas. Tumalsik ang matanda at kaagad naman niyang kinuha si Mang Mario. Ginawa ko naman na ang lahat para makatayo. Pagkatapos nakita ko ang aking baril, kukunin ko na sana yon nang bigla kong lusubin ni Alisa. Wala na akong oras para iwasan siya, mabuti na lamang at nagawa kong itulak ni Mang Mario. Subalit nang dahil doon ay siya ang tinamaan ng mga kuko ni Alisa. Tumilapo ng matanda at kaagad nawalan ng malay. Hindi ko akalain na magiging ganito. Ang gusto ko lang naman ay ang maisan. Ngayon, binigyan pa ninyo ako ng problema sa paglilinis ng mga bangkay ninyo. Hindi ko naman kayo mauubos lahat. Pero anong magagawa ko? Hindi ko naman kayo maaaring buhayin. Hindi mo kami mapapatay dahil ikaw ang dadaling ko sa impyerno ng hayop ka. Talaga ba? Sige, tara.
Magsubukan tayo ng lakas. Lumusob si Ronaldo kay Alisa. Tatakbuhin ko na sana ang baril ko ng bila kong nilusong ni Ginang Manlapas. Tumakbo ako. Muntik niya na akong maabutan pero nagawa kong mailaga ng mga kuko niya. Nakuha ko ang baril ko. Kaagad ko yung itinutok at binaril ko ang matanda sa paa dahilan para matumba yun. Subalit sa halip na masaktan ay gumapang yun habang umaangil papunta sa akin. At pagtingin ko kay Ronaldo ay nakaluhod na ito. Duguan at puro sugat sa dibdib at braso. Kinain ako ng takot. Alam ko na maaaring hindi na namin matakasan pa ang sandaling yun. Pinaputukan ko si Alisa subalit hindi tumalab sa kanya ang mga bala. Bumaon ang mga yon pero tila walang epekto. Dahan-dahan siyang humarap sa akin pero hindi ako nagpatinag. Tinipon ko ang lahat ng lakas ng loob na mayroon ako. Tumakbo ako sa kung saan naroon ang supot ng asin at nabitawan ni Mang Mario. Kaagad na tumalon papalapit sa akin si Alisa subalit nagawa kong makuha ang supot at kaagad kong isinaboy ang laman noon sa kanya. Sapul siya sa mukha. Tampalasan! Hayop! Ang mga mata ko! Ronaldo, pamayaw ka! Bilis! Tumakas ka na. Iwan mo na ako. Hindi kita iiwan. Bilis, tayo na! Pinilit kong itayo si Ronaldo. Bakas sa kanyang mga mata ang pagsuko pero pinilit ko siya. Kinaladkad ko siya habang sinasabing siyang sisisihin ko sa oras na hindi ako makatakas doon. Namumultuhin ko siya habang buhay at yun na lamang ang naisip ko noon para palakasin ng loob niya. Dahil maging ako ay nauubusan na rin noon. Nilagpasan namin ang namimilipit na si Alisa. Nakalabas na kami ng bahay nang sinalubong kami ng malaking aso. Ang malaking asong humabol sa amin noong unang gabi ko doon. Tumutulo ang malagkit nitong laway sa lupa habang nanlilisik ang mga matang nakatingin sa amin. Pakiusap, hayaan mo na kami makatakas. Cecilia, mukhang hanggang dito na lang talaga ako. Sige na. Ako na ang bahala sa halimaw na ito. Wala ka naman talagang kinalaman dito eh. Tumakas ka na. Pagdating sa bayan, sabihin mo sa mga otoridad lahat ng nangyari dito. Kailangang may mabuhay sa atin para matapos ng lahat ng ito. Pero, Itinulak ako ni Ronaldo. Sinigawan niya ako. Muli niyang sinabi na kung hindi ako makakaalis sa lugar na iyon ay lalong walang magpapatunay sa nangyayari doon at hindi na kailanman mahuhuli pa si Alisa. Tama siya at sang-ayon ako na yun ang tamang gawin kaya kahit labag sa loob ko na iwan siya ay dahan-dahan na akong lumayo sa kanya. Huwag mong isipin na may mga naging pagkukulang ka rito. Sige na. Kung gusto mong mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga taong narito, umalis ka na. Walang aalis. Sama-sama kayong mamamatay rito. Sige, Amanda. Lapain mo na yung asawa mo. Ako nang bahala sa babaeng to. Amanda? Nakita kong muli ang kawalan ng pag-asa sa mukha ni Ronaldo nang marinig na tinawag ni Alisa ang aso na Amanda. Tinitigan niya ito at bigla siyang napaluhod sa harapan nito. Gusto ko siyang tulungan at kunin doon pero papalapit na sa akin si Alisa. Hindi ka na natuto. Hindi yan tumatalab sa akin. masahoy ka pa sa demonyo. Anong ginawa mo sa kaibigan mo, ha? Natatakot ako pero mas lamang ang galit na nararamdaman ko para kay Alisa. Madalas akong kalmado pero hindi ko napigilan ang bugso ng damdamin ko ng mga oras na yon. Sa halip na tumakbo, inubos ko ang bala sa kanya. Natamaan ko siya sa iba't ibang parte ng katawan at napansin kong bigla siyang bumagal at hindi nagtagal ay hiningal. Mukhang hindi ka naman pala immortal eh. Eh ano naman ngayon? Ubus naman na ang bala mo. Sumigaw siya ng pagkalakas-lakas. Lulusob na sana siya sa akin nang bigla siyang sakmalin ng malaking aso sa kaliwang braso. Pagkatapos ay iwinasiwas siya nito at itinapon, dahilan para tumama siya sa isang malaking puno sa labas ng bahay. Nabigla ako sa aking nakita at hindi nakakilos.
Bumaling sa akin ang aso habang umaangil at napaupo na lamang ako nang makitang nasa bibig pa ng aso ang buong braso ni Alisa. Tumigil ka! Lumayo ka kay Cecilia! Aling Mara! Sandali ho! Huwag niyo ho siyang saktan! Niligtas niya ho ako kay Alisa. Ano? Paano? Totoo po ang sinabi ni Cecilia. Tinawag ni Alisa ang asong ito na Amanda. Diyos kong mahabagi. Hindi. Munti ka na kitang mapatay. Ilang beses na. Ako rin ho. Hindi ko akalaing ito ang asawa ko. Anong nangyari? Bakit? Paanong nawala ang kontrol ko sa'yo, Amanda? Hayop na kultong yun. Ang sabi nila ay sapat na ang laway ko para makontrol ko kayong mag-ina. Sinasabi ko na nga ba't may hindi tama sa ipinagawa nila sa akin? Mali ka. Maaaring tama ang ginawa mo sa mag-ina. Pero ang hindi mo alam ay kayang talunin ng isang may malakas na determinasyon at pag-ibig ang sumpa ng aswang na kagaya ninyo. Kalokohan! Pag-ibig? Kalokohan na lang yan. Tatapusin kong ilusyon ninyong yan pati ang mga buhay ninyo. Magsama-sama kayo sa impyerno at doon kayo mag-ibigan. Tama na. Hindi ka ba naaawa sa kalagayan mo? Wala ka ng isang braso. Sumuko ka na. Tapos ano? Ipapapatay ninyo ako sa taong bayan? Ha? Hindi na! Muling sumugod sa amin si Alisa. Mabilis na humarang sa kanya si Amanda, subalit mabilis niya itong napatumba. Ang totoo, hindi ko nakita kung paano nangyari yun. Basta na lamang bumagsak ang malaking aso sa harapan namin at walang ano-ano na tumalon papalapit sa akin si Alisa. Isinisigaw na ako ang uunahin niya. Nagawa ko namang makaiwas. Tumakbo ako papalayo subalit natalisod ako sa isang nakausling bato. Akala ko ay maaabutan na niya ako nang umalingaw-ngaw ang napakalakas niyang sigaw sa paligid. At paglingon ko ay nakita ko na lamang na nakatarak na sa kanyang tiyan ang itak ni Aling Mara. Ewan ko kung makatatayo ka pa pagkatapos nito. Pinunasan ko ng langis na binabara ng bawang at luyang itak na ito. Siguradong ito na ang katapusan mo. Hindi pa dito matatapos to. Hahanapin ako ng ama ko. At siguradong iisa-isahin niya kayo. Saka na namin pag-iisipan ang gagawin namin doon. Mamatay ka na! Binunot ni Aling Mara ang itak mula sa tiyan ng aswang. Muling sumigaw sa sakit si Alisa. Napaluhod ito at doon na itinarak ni Aling Mara ang huling atake. Isinaksak niya ang itak sa likuran ni Alisa. At pagbunot niya noon ay tumumba na ng tuluyan ng aswang na una ang mukha sa lupa. Unti-unti na ring bumalik ang dating hitsura nito. Nakita ko naman si Ronaldo na naglakad papalapit sa malaking aso. Bagsak ang kanyang balikat. Sinundan ko siya ng tingin. Yayakapin na niya ang aso nang unti-unting bumalik iyon sa pagiging tao. Nanlaki talaga ang mga mata ko ng mga oras na yon. Tumayo ako at napatakbo papalapit sa kanila at totoo nga, si Amanda na ang nasa harapan ni Ronaldo noon. Napahagulgol si Ronaldo. Kaagad niyang niyakap ang asawa at ilang ulit na sinabi kung gaano niya ito kamahal. Sinubukan niya itong gisingin subalit hindi ito magising. Lumapit na rin si Aling Mara. Hinawakan niya ang pulsuhan ni Amanda at pagkatapos ay ngumiti. Amanda! Amanda, mahal! Gumising ka! Gumising ka! Huwag kang mag-alala, Ronaldo. Ligtas ang asawa mo. Maaaring pagod na pagod lamang siya dahil sa sumpa. Magiging aso pa rin ho ba siya? Ay, hindi ko alam. Pero may kilala akong magaling na manggagamot. Isang ermitanyo na bihasa sa ganitong uri ng kaso. Dadalhin natin sila doon. Silang mag-ina. Pero, kung narito lang si Amanda, bakit hindi siya nagpapakita sa atin sa umaga? Pwede naman siyang umuwi, hindi ba? Hindi ako sigurado. Pero maaaring sa gabi lamang siya nagigising. Maaari rin nahihiya siyang umuwi.
Siya lamang ang makasasagot ng tanong mo, Ronaldo. Kaya naman ipasok mo na muna siya. Pero ipagpaumanhin mo, ha? Iminumungkahi kung itali mo muna siya. Hindi po. Hindi ko siya itatali. Magkukulong po kami sa kwarto hanggang mag-umaga. Pero Buo na pong desisyon ko. Hindi ko na po itataling muli ang asawa ko. ay, sige, naiintindihan ko. O sige na, ipasok mo na siya at kailangan ko pang... Aling Mara, si Alisa! Ay, talaga naman eh. Mahirap talagang mapatay ang masamang damo. Hahabulin pa sana ni Aling Mara si Alisa subalit mabilis itong naglaho sa dilim. Papasok pa sana siya sa kakahuyan pero pinigilan ko na siya. Hindi naman na siya kumontra. Sa dami at lala di umano ng tama ni Alisa ay siguradong hindi na rin ito magtatagal. Nang makabalik kami sa bahay, nakita namin ang pinsala na nangyaring insidente doon. Kagad kong nilapitan si Ginang Manlapas. Duguan ang paa at balikat nito na binaril ko at wala itong malay. Si Mang Mario naman ay duguan ang ulo at wala rin sa ulirat. Ronaldo, sige na. Iakyat mo na muna si Amanda, ha? Kami na ang bahala rito. Opo. Alicia, salamat. Salamat sa hindi pag-iwan sa akin. Wala ho yun. Total, ilang beses nyo rin naman ako iniligtas eh. Kayo namang Mario. Sige na ho. Pagpahingahin nyo ho si Amanda. Kami nang bahala rito. Tulungan mo ako. Dalihin natin ang mga sugatan sa kabilang baryo. Mahirap kasi kapag sa ospital natin sila dinala. Meron dong isa na may alam sa medisina. Dating sundalo. Isakay natin sa sasakyan. Marunong ho kayo magmaneho? Iminungkahi ko bang hindi? O sige na, unahin na natin si Sinang. Ang 2 tauhan ni Alisa ay mga buhay pa. Kaya naman binuhat na rin namin sila at dinala sa sinasabing manggagamot ni Aling Mara. Kaagad na nagamot ang mga nasugatan. Maliban lamang kay Ginang Manlapas na kinailangang tanggalan ng mga bala sa paa at balikat. Subalit makalipas rin ng 1 oras ay maayos na nalinis ang mga sugat at tuluyang napatigil ang pagdurugo noon. Doon na kami nagpalipas ng gabi at kinabukasan rin ay nagkamalay na silang lahat. Kinausap ni Aling Mara ang mga tauhan ni Alisa at sumang-ayon ang mga ito na hindi nababalik sa pamilya ng dalaga. Lalo na at nakita nila ang naging pagpapalit nito ng anyo. Anong nangyari? Nasaan ako? Mara, bakit? Wala ka bang natatandaan? Wala. Kausap ko si Alisa. Tapos, Nakita na ho namin si Amanda. talaga? Nakita ninyong anak ko? Nasaan siya? Dalhin ninyo ako sa kanya. Nasa bahay niya siya. Tayo ay narito sa kabilang baryo para ipagamot kayo. Bakit? Ano ba ang nangyari? Isinalaysay namin kay Ginang Manlapas ang lahat ng nangyari. Ipinaliwanag ni Aling Mara ang maaaring naging epekto ng dalang mga karne ni Alisa sa kanilang magina. At nang lubusan niyang maintindihan ang lahat, muli siyang lumuha. Kailangan kong humingi ng tawad sa anak ko at kay Ronaldo. Tayo na't umuwi. Oo, uuwi tayo. Pero meron muna akong dadaanan. Isang taong makatutulong sa inyo. At yun nga ang ginawa namin. Matapos yun ay isinama namin ang ermitanyo sa bahay ng mga Manlapas at doon ay naabutan pa namin ang mag-asawang Ronaldo at Amanda na natutulog. Hindi ko alam kung bakit hindi nakasara ang pinto ng kwarto nila. Marahil dahil na rin sa pagod ni Ronaldo ay nalimutan na niya iyon. Nang araw ding yun, nagsimula ang gamutan ng mag-inang Manlapas. Ilang araw ang lumipas, may mga taong nagsimulang humanap kay Alisa. Pumunta ang ama niya sa mansyon, subalit mas pinili namin na huwag magsalita. Wala naman silang nagawa. Mabuti na lamang din ay nailipat ni Mang Mario ang sasakyan ng dalaga sa isang ilog sa kabilang bayan.
kung aswang ang ama ni Alisa? Sa tingin ko ay hindi. Dahil hindi uminit ang botelya na ibinigay sa akin ni Aling Mara nang magharap ko siya. Matapos yun at masigurong ayos na ang lahat at umalis na ako sa kanila. Binayaran nila ako at naipagamot ko ang aking kapatid. Hindi lang yun dahil naging kaibigan ko ang pamilyang yun. Doon natapos ang kwentong yon, Sir Jupiter. Nang mabasa ko ang kwentong yon ay napaisip ako. Kaibigan nga ba lahat ng mga taong itinuturing kong kaibigan? Meron bang naiinggit sa akin? May naaagrabyado ba ako nang hindi ko alam? Pero sa dulo naisip ko na gagawin ko na lamang ang lahat para maging mabuting tao. Iiwasan kong mainggit at magtanim ng galit. Dahil kadalasan, yan ang nagiging umpisa ng pagiging masama. Maraming salamat po sa inyong channel. Dahil dito ay nabigyan ng buhay ang kwentong alam namin ay napakahalaga para sa aming Lola Cecilia. Mabuhay po kayo at ng lahat ng bumubuo nito.